Yo, what's up mga boards? Joke rides na naman. So, bali ngayong araw, maglalagay tayo ng ProLiner pipe. Ito ang standard na ProLiner exhaust pipe made in Indonesia. Meron siyang open pipe at meron din siyang busal, silencer, DB killer kung tawagin. So, isasalpak natin to. Gawa ng performance ang habol natin ngayon sa ating sniper. At ipapatono natin ang ECU nito na ilalagay nating UMA. So, stay tuned lang kayo for this video. We will show, or I will show kung paano mag-install ng ProLiner standard sa ating Sniper 150. So, check it out. Okay, Sniper ProLiner without busal. Let's go.
Eagles, yari ka dyan tol. Malakas spring. Lakas. Testing ko Hindi pa nga birit yun eh. testing ko nga yung ano man, yung may busal na ganun. Zero trip. Tutuwa ako na nandito sa point. Siguro yung mga inisip mo talaga yung parang mga exos lang. Oo. Quality nito. Quality talaga tol. Napaka above standard na iniisip ko. I like that. Parang kasing pang ano talaga siya. Racing no. No, pang racing tsaka pang mga big bike ba? Okay sana kung naka R6 tayo. Kahit 400cc lang, ganyan tunog po. Sarap ni. Pasok sa ano to, R6 eh. Gili. Hindi ko na inisap pa, cut mo na lang. Sobrang ganda ng stabilizer nito. Camera natin. Kahit manginig ka eh. Hindi masyadong halata no. Yan. Sige. Maluwag pa yan joke. Dapat ano. Kaya mo na. Ako lang. Ingay pa din kahit may busal. Testing mo. Sakita ko siguro ito ng ano, Puma V2 lang. Okay, man to wake on board. Go! So yun no? Dito pa lang tayo sa ProLiner. So abangan nyo na lang to ano, mga susunod ko na upload na sa pagkakabit ko nito. Yan. Yan, di ba? Sarap niyan. Ayun yung brake fluid oh. Tapos bago na rin ang ating brake hose. Tapos yan, itong bracket, caliper, bracket din. Medyo ano to, papakita ko na lang sa inyo kung paano ko to niremedyohan. Lalagyan ko pa to ng bolt. Tapos disc, yan, kapit na kapit ang preno. So dito muna tayo sa ProLiner pipe ano. So ayun na nga mga boards ano. Na-install na natin ang ProLiner racing pipe, racing exhaust system. Yan. So ano siya, maingay ano. Pasado naman siya kapag naka DB killer. Pasado siya sa mga kalsada kasi ilang beses ko na rin naman sinalang sa Ross Boulevard. Nakasalubong ko yung mga Blue Boys. Ayun, pasado naman sa kanila. Yan, nakabusal siya. Yan. Pero may kalakasan talaga siya. So sabihin natin na dadaan ka sa ibang lugar na may stricto na city ordinance. So medyo ingat-ingat lang kayo sa sa pagbomba ng ating ProLiner ano. So tapos nakatono na to, may ECU na kasi tayo, nakasalpak na. Nakasalpak ng ating ECU. So abangan nyo na lang yung next upload ko. Kasi doon ko ine-edit ko pa yung ECU. So abangan nyo na lang yun. Tapos sa pagtotono pala, kailangan ito ng O2 bang. Ito yung bang, ano to siya, 4S1M na bang. Tapos pina-welding ko siya. Ayan. Para dito nila ikakabit ang O2 sensor kapag totono. So kayo kung nasan nyo gusto ilagay yung bang na yan, eto sa akin dito ko nilagay para madali nilang
masukbit lang yung auto sensor. Iba kasi maselan, gusto nila tago or forma na rin. Doon nila nilalagay sa likod or dito sa may loob. Dito sa loob ng ng engine cover. So, ayan. That's it for ProLiner pipe. Ang top speed ko, masyadong mabilis na. Wala akong pagsisisi na nagpalit ako ng ECU pipe tsaka ng slipper clutch. So, yun. Abangan nyo na lang ECU next time. Peace out, Jock Rides.